me, Nanay Cess, at meron tayong panibagong series dito sa channel na to, and it's called Moms at Law. Isa itong series ng videos kung saan sasagutin natin ang mga legal concerns ninyong mga mommies. Before we start, gusto ko lang pakilala sa inyo ang ating resident mommy lawyer, Attorney Pinay Youtuber. Hello, mommies! So, I'm here to discuss with you your legal concerns dito sa bagong series ni Nanay Cess na ginawa para sa inyo. So, sa first video nitong series natin na to, ang topic natin is about child support. So, attorney, ano po ba ang child support in general? So, child support is to provide or give assistance to your child or to any other person who needs such support or such assistance. Ano bang kino-comprise ng support? Okay, under the law, it comprises everything. Everything indispensable for sustenance, such as dwelling, clothing, medical attendance, education, and transportation. So, malawak pala yung child support, no? Yung dapat na ibigay ng bawat parents dun sa bata. Yes. So, etong video na to, nagtanong kami before namin mag-shoot ng mga questions sa mga mommies kung meron silang mga concerns sa child support. So, basa tayo ng isang question para masagot ni Attorney. First question is from Mommy Ali. Good morning po, Attorney. Mag-uusap po kasi kami sa barangay. Tatanong ko lang po kung may karapatan po ba ako mag-demand na lang ng pera dun sa lalaki para sa anak ko po. Nagbibigay naman po siya monthly ng gatas at diaper. Iniiwan po ng nanay niya sa common friend nila ni mama. Hindi po kasi good terms yung family niya at family ko dahil nagagalit nga po ang parents ko dun sa ginawa ng ex ko. Nasa amin po kasi yung bata, ang nangyayari mas malaki pa po yung nagiging gastos namin kaysa dun sa lalaki. Yung iba po na nabibili namin na may resibo, yun lang po yung nare-refund namin dun sa lalaki. Tapos po yung iba, wala na, thank you na lang po. Yung pagbabayad naman po, pahirapan pa bago magbayad kung kailan lang niya maisipan. Every 4 days po siya umuwi dito sa bayan namin, tapos mga 2 days po, day off niya. Gusto ko po sana monthly na lang po magbigay ng ganitong amount na pera para po fix na at i-hassle sa amin. O di kaya po, hati na lang monthly na sa lahat ng gastusin. Tanong ko lang po, yung nabili po ba niya na gamit ng buntis ako, consider pa po ba dun sa monthly o hindi na po? At panibago na po na gastusin ang pinag-uusapan. PS, bali dalagang ina po ako, nabuntisan po ako ng ex-boyfriend ko noon. So, yun yung concern ni mami. Yung about sa monthly po, pwedeng monthly na lang po ba yung support ng tatay? Yes, pwede naman. Pwede naman monthly. Well, most of the time, monthly yung hinihingi natin support. Sabi din ni mami, kasama din daw po ba yung gastos ng pagbubuntis niya dun sa pinag-uusapan ng monthly ngayon o panibagong monthly na yung pinag-uusapan? Kailan po ba talaga nagsisimula yung pag-compute dun sa monthly na support na ibibigay ng tatay? Well, yung support, yung right for support and yung obligation to give support, nagsa-start yan from the moment, of course, na mga kailangan yung bata. So, nung buntis yung mommy, syempre may mga needs na yan. Yung bata, may needs na ng nutrients, need na yung mga check-up. So, yung support starts from there. So, nung buntis pa yung mommy, pwede mo nang supportahan yung anak mo. So, basta kailangan ng bata. Basta once na kailangan na ng bata, yung obligation mo to support, nag-start na din yun. So, kung yung about naman sa tinatanong niya na i-consider pa ba yung the computation of monthly support, yung mga naibili na, I guess hindi na kasi tapos na yun eh. Oo, tapos na yun eh. So, kung mag-uusap tayo, let's say, kasi sabi niya mag-uusap sila sa barangay. So, kung mag-uusap kayo sa barangay, ang pag-uusapan nyo na lang is yung mga kakailanganin. Yung hindi gagastusin pa in the future. And hindi na yung nakaraan. Well, if you're asking me kung pwede mo pang ipa-reimburse yung mga expenses mo nung buntis siya, medyo hindi na. Kasi, well, we have a law that states na yung right for support, nagsa-start siya once you demand
demand for it. So, kung hindi mo hinihingi, pwedeng hindi ibigay sa'yo. Pero once na hiningi mo na siya, yung obligation to support starts na din. So, magkano po ba ang maibibigay na support ng bawat tatay? It depends po ba kung anong mga factors? So, well, sa batas natin, wala namang sinasabi kung magkano. Wala namang fixed price or wala namang fixed percentage kung magkano ba dapat yung maging support ng parent dun sa bata. But, there are two factors to consider para mabigyan natin ang amount yung support. So, the first one is yung pangangailangan ng bata. At yung pangalawa is yung capacity or yung capacity or kakayahan ng tatay or ng nanay na magsuporta. So, i-discuss ko lang, no? Usually naman nagkakaroon lang tayo ng issue as to how much yung suporta kapag magkahiwalay yung parents. Kasi kung magkasama yung parents, halos hindi siya nagiging issue eh. Kasi kung magkasama kayong mag-asawa, nagtatrabaho yung tatay, yung nanay, let's say nagtatrabaho din, or yung nanay nasa bahay lang, di ba, hindi mo naman pwedeng sabihin doon sa anak mo na, anak, hindi ka pwedeng kumain ngayon na kasi wala akong pera. So, pagkasama mo yung anak mo, talagang magtatrabaho ka, kailangan mong kumita kasi kailangan kumain ng bata. Dapat yung thinking ng parents, kahit magkahiwalay na kayo, kahit hindi na po, kahit wala sa iyo yung custody ng bata, dapat ganun pa rin yung thinking mo. Kailangan mag-provide ako dun sa anak ko kasi kailangan niya kumain, kailangan niya mabuhay, kailangan niya ng bahay. So, dapat ganun yung thinking mo. Kung paano ka mag-provide sa anak mo nung kasama mo pa siya, dapat ganun din yung pag-provide mo kahit na separated kayo, kahit na hindi sa sayo nakatala. Attorney, kunwari na settle na natin, ganito na yung monthly, kunwari 10,000 na pag-usapan na monthly na ibibigay ng parent dun sa bata. Mag-change pa ba yun? Kunwari, nag-college na siya, so hindi na enough yung 10,000, di ba? Pwede pa ba yun na mag-change? Yes, of course. So, actually, yung magiging usapan nyo, hindi yung fix. So, pwede yung mag-change, depende again sa pangangailangan ng bata. Sabi ko nga, so kung ang bata, for example, preschool, di ba? So, yung 10,000 mo, baka pwede pa, kaya pa dun sa education ng bata, sa pagkain niya araw-araw, sa transportation. Pero once na, let's say, mag-move na siya into high school or college, syempre mas malaki na yung pangangailangan niya at maaaring hindi na sufficient yung 10,000. So, katulad din, parang kung magkasama din kayo ng anak mo, di ba? So, minsan sasabihin sa'yo ng asawa mo, magka-college na si Bunso, paano ba to, kaya ba natin? Sasagot ng asawa mo, sige, kailangan natin mag-double time, mahanap ako ng extra income para mapasok natin siya sa college. Ganun din dapat, kahit na wala sa'yo yung custody ng anak mo. So, kung nagbibigay ka ngayon ng 10,000, pag nag-college na yan, or pag nagkaroon ng panibagong pangangailangan, dapat adjust ka din. Adjust mo din yung, stretch mo din yung pagsuporta dun sa anak mo. Kasi, lumalaki din yung pangangailangan niya. So, di ba, kunwari, nag-college na siya, so okay na. Hanggang kailan ba, up to kailan magsusuporta dapat yung parent dun sa bata? Okay. To what extent? So, generally, yung support hanggang sa mag-reach ng majority, age of majority yung bata, or 18. You all know, yung age of majority, so 18 years old. So, generally. But when it comes to education, support continues, and even beyond 18 years old. So, usually, lalo na ngayon, may kid ko, diba? So, pag nag-college siya, baka magsa-start pa lang ng college. Pagdating na 18, magsa-start pa lang ng college. So, nasa batas naman natin na as to education, tuloy yung suporta hanggang makatapos siya ng college niya, yung schooling niya. So, yun. Next question tayo. Next question. From Mami Aya. Hello, Mami. Medyo tabu tong story ko, pero I'll share it pa din. Baka sakaling matulungan niyo ako. My little one is 6 months now. I am single working mom. Ever since I got pregnant, the father of my child never gave us support financially until now. He abandoned us 3 months pregnant pa lang ako noon. He's a married guy. I
got pregnant because he wanted me to become his escape and his wife. We planned all of this pero nung time na nagkahulihan na, iniwan na niya ako at hindi na nagparamdam. Yung wife niya, pinagbantaan ako noon na she will sue me kapag di ko tinigilan asawa niya. Kaya di na din ako nagpabor pa. Dahil natakot ako na baka manganak ako sa kaguluhan or what. Etong si Guy, hindi na din talaga nag-abot ng tulong ever. May ka-workmate siya na nakakausap ko, ang sinasabi lang daw, asawa niya may hawak ng ATM niya, kaya di siya makapag-abot ng suporta. Pero kung gusto naman talaga, may paraan, diba? I even heard he's collecting action figures, so how come he can even send money, which is his responsibility? So, ayun po, share ko lang, wala akong mapagsabihan dahil alam ko naman kahit saan ang gulungan ako. So, paano yun, mami? Hindi siya legal wife. Paano yung support na hingin niya? So, ang support kasi, let's discuss who are obliged to give support and who has the right to receive support. Article 195 of the Family Code of the Philippines enumerate those persons who are under obligation to support each other. Like number 1, the spouses. Number 2, legitimate ascendants and descendants. Number 3, parents and their legitimate children. And the legitimate and illegitimate children of the latter. Number 4, parents and their illegitimate children. And the legitimate and illegitimate children of the latter. And number 5, legitimate brothers and sisters, whether full or half-blood. So, in this case, under sila dun sa number 4, parents over their illegitimate children. Ano ba ibig sabihin ng legitimate at illegitimate child? So, background lang. So, legitimate meaning yung batang pinanganak ng legally married yung father, yung nanay at tatay niya. While yung illegitimate is those children born out of wedlock. Meaning, yung pinanganak na bata nang hindi kasal yung nanay at tatay. Okay, so, since, Kahit hindi magkahiwalay or magkasama, basta hindi kasal. Basta Legitimate pa rin. yes, kahit na kunwari live-in partner, yes, kahit magkasama kayo, yung anak nyo, considered pa rin siya as illegitimate. So, yung support, going back, yung support, obliged pa rin mag-support yung parent sa anak niya, whether legitimate or illegitimate. Okay, so in this case, kahit na illegitimate yung bata, obliged pa rin yung father to support yung kanyang anak. Oh, but for her, hindi obliged yung formerly, yung ex niya to support her kasi hindi sila legally married. Pero as to dun sa bata, yes, may karapatan siyang humingi. Yung bata, may karapatan humingi ng suporta dun sa bata. O yun, mami, so pwede ka pa rin humingi ng suporta kahit illegitimate yung anak mo. So, attorney, meron din isa pang tanong dito. Same question din naman siya. Good evening, ma'am. Saw your post po sa First Time Moms. May concern po ako. Hindi po makahingi ng child support kasi wala po ako evidence para ma-prove na siya yung tatay. Dahil sa birth cert niya, blanco, but we have relationship prior to my pregnancy. Pero dinideny niya na anak niya yung bata. Yung tatay ng anak ko gusto ipa-DNA yung bata, pero nung minessage ko para makapag-DNA kami, ayaw na, ignore na lahat ng message ko. Ano po pwedeng gawin para makapag-DNA kami? Naguguluhan na po ako. Sana po mapaliwanagan ako ni attorney. Thank you. Yan. Okay, so kanina yung we discuss na yung illegitimate child, no, may right pa rin to ask for support. By the way, there are two kinds of illegitimate child. Those that are recognized and those that unrecognized. So in this case, unrecognized. Kasi pag recognized ka, ito yung nagamit mo yung pinito ng tatay mo kasi pumirma yung tatay mo dun sa birth certificate or nag-execute yung father mo another document na sinasabi na ina-acknowledge niya na anak niya. So, yung unrecognized illegitimate child naman, ito yung mga hindi ni-recognize. So, katulad ng kaso niya, hindi ni-recognize yung Dinideny pa. Yes. So, for you to be able to ask for support, so para makahingi ka ng support sa father mo, kailangan naman
kailangan i-establish mo muna yung paternity or yung filiation mo with, yung filiation yun ng sorry, yung father. So how do you establish this? You can file an action, you can file a judicial declaration of filiation. You know, in this case, you can prove yung paternity or yung pwede mo i-prove yung relationship yun ng father mo. First, yung relationship ng mother and father, na nagkaroon sila ng relationship nung bago ka panganak. So, paano mo ba mapuprove yung relationship ng father-mother mo? Mga letters, pictures, yan yung mga pwede mo magamit as proof na may relationship yung father and mother mo bago ka pinanganak. Ano pa ba yung iba mong pwedeng gawing proof to establish paternity? Resemblance. So, kunwari, magkamukha yung tatay at yung anak. Na parang, di ba, may mga ganun yung tatay tsaka yung anak, hindi mapagkakaiba kasi parehas ng mukha. Pero, although, mahirap. Mahirap na yun lang yung basis. Okay? And, there's another way. It's through DNA. DNA testing. So, iti-test yung kung magpa-positive kayo, magma-match yung DNA nyo. So, kung balak mong gawing evidence yung DNA, marami ka naman pwedeng puntahan. Pwede kang lumapit sa NBI, sa DOJ. Yan, may mga clinic din naman na nag-provide ng DNA. Ako, St. Luke's. Pero, attorney, kasi ito, nung sinabi niya na magpapa-DNA sila sa tatay, hindi na siya nire-replyan. Ini-ignore na lang siya. Meron ba siyang pwedeng i-file para ma-force yung father na magpa-DNA? Yun, yung judicial declaration of filiation. So, once na-final niya na yun, so, syempre, isasama na yung father, para to appear in court. And then, you can ask the court to compel the father to undergo the DNA testing. Pwede So, yun. Iko-compel. mapipilitan yung tatay na pumunta dun sa korte. Yes. At mag-appear, magpa-DNA. Fourth question. Hi, Mommy. Nakita ko po yung post ninyo about child support po. I have a question regarding that po. My boyfriend po ako, hindi kami live-in and may baby kami 3 months old. Never pa po niya nasustentuhan to. Ultimong hospital bill ako po nagbayad, pati diaper ni baby. Gamit at mga gamit ako po, at mga damit ako po, at ang family ko may support. Di rin kasi kalakihan ang sinasahod niya, tapos po nagbibigay pa siya sa magulang niya ng panghulog sa bahay nila. Panggastos niya sa food niya araw-araw, pamasahe sa work. Noong una kasi naiintindihan ko pa po siya, kaso ngayon nagigipit ako, ayoko naman lagi umasa sa family ko. Wala din kasi ako work, walang mag-aalaga kay baby. What should I do po? Thank you. So, the main question here is, how do you enforce your right for support, no? So, first thing is, humingi ka muna. Hingin mo yung support dun sa father. So, you can do it verbally, or you can do it written. So, you can also ask a lawyer to prepare a formal demand letter, or you can do it yourself. Pwede kang magsulat. Basta humingi ka muna. Hingin mo muna. Try mo muna humingi ng support. Ngayon, kung nanghingi ka na, pero ayaw mong bigay, may dalawa kang action na pwede i-file. You can file a petition for support, that is a civil case. So, dun sa petition for support, you have to establish yung right mo. Mag-establish mo yung nasa yung father mo. You can do it by just presenting your birth certificate. Kasi kung recognize naman, di ba? Kung recognize naman, you can present the birth certificate. And then, the court might grant your petition. So, dun sa court, i-fix nyo ngayon kung magkano yung kailangan mo at yung capacity ng father mo to provide. So, i-fix yung amount ng support. No, dun sa court, dun sa petition. Ngayon, kung ayaw talagang magbigay ng tatay, kung talagang kumikita naman yung tatay, may malaki naman yung kinikita, pero ayaw magbigay, so this may be considered as an abuse. So we have now RA 9262 or yung VAUC or Violence Against Women and Children. So
ayon sa batas na yon, yung hindi pagsuporta dun sa bata, pwede nang mag-file ng criminal case against the father na ayaw magsuporta. Yung capable naman pero ayaw magsuporta. So, pwede ka nang magsampa ng criminal case against your father or against the father of your child. So, maybe on your next vlog, we can discuss it further. Kasi magandang topic din itong RA 9262 na to. So, next vlog, we can discuss it further, no? But going back, so, yun yung mga action na pwede niyang i-file. No? So, ulitin ko lang to recap. So, una, mag-demand ka muna dun sa father. Magkano ba yung kailangan mo? So, you can start by doing some accounting, how much yung mga expense. Compute ka muna how much yung mga pangangailangan ng anak mo. So, magkano ba yung kaya kong isuporta? By the way, again ha, yung suporta hindi lang to obligasyon ng tatay, Kung sino man yung humiwalay. kundi obligasyon ng parehas nanay at tatay. No? Hindi kung sino lang yung wala, hindi kung sino lang yung hindi kasama ng anak ang may obligasyong magsuporta, kundi parehas. But again, this is not, hindi ko rin sinasabi na dapat 50-50. Kasi, again, wala kang fixed percentage, kundi depende yon sa capacity na magbibigay sa need ng bata. So, for example, yung nanay walang trabaho, ang tatay may trabaho, di mas malaki yung suporta ng tatay kaysa dun sa nanay. Kung mas malaki naman ang sweldo ng nanay, let's say manager ang nanay, ang tatay ay regular lang na rank and file employee, then, dapat mas malaki yung suporta ng nanay kaysa dun sa tatay kasi mas capable siya eh. So, walang fixed percentage. Hindi sinabing 50-50. Basta, basta reasonable. Kasi, meron naman, sobrang laki ng sweldo. Let's say, 200,000 ang sweldo a month. Tapos, ang inibigay lang dun sa anak is 5,000. Well, yun. Obviously, abuse yun. Kasi, imagine mo, bibigay mo lang dun sa anak mo 5,000 ang laki-laki ng sweldo mo, 200. So, kung ang tatay yung mag-deprive dun sa support dun sa anak, well, you can file a criminal case kasi obviously, abuse yun. Okay, so pag alam mo na kung magkano yung dapat mong hingin dun sa father ng anak mo, then you can start drafting your demand. So, you can do it yourself, again, you can do it by yourself, or you can ask a lawyer to prepare a formal demand letter. Now, you can also go to barangay. Pwede rin kayong mag-usap sa barangay. Pwede nyo din naman dun i-fix yung support. Pwedeng dun pa lang makapag-settle na. Yes, pwede kayong mag-settle dun pa lang sa barangay para hindi na kayo umabot. Well, as much as possible, we want to settle it out of court. No? Sana as much as possible, kung na natin paakitin sa court, kung kaya naman ma-settle ng parents extrajudicially, personally, or out of court. So, ngayon, kung sa barangay, hindi pa rin kayo magkasundo, and that's the time. Go to court, you can file again, petition for support, or kung talagang may abuse, then file a criminal case for violation of RA 9. So, ayun na. Start na ng matagal na process. Which, napakatagal na process. Okay, so last question na attorney. Pero itong last question natin is kakaiba naman siya. Hindi naman siya about sa paghingi ng child support, kundi pag-change ng surname ng bata. So, hi Miss Cess, I have a question about child support. Hope you can help me. I want to change the surname of my son sa akin sana. The biological father is not supporting in any way, but their family is well off. Ayoko din manghingi ng support. I just want to remove the rights talaga sa father. Pwede ba yun? This is from #babaeng kalaban. Okay. First of all, no, yung support ay karapatan ng bata. Okay. Ngayon, kung hindi nagsusupport yung father niya, doesn't mean na pwede mo na siyang tanggalan ng anak. Okay. So, yung right for support, again, is the right of the child. As a parent, we should not deprive our children of freedom. Kasi right nila yun. So, kumbaga parang sino tayo para tanggalan sila ng karapatan nila. Especially kung bata pa yun, wala pa siyang
Wala pa siyang alam. Baka mamaya paglaki ng bata, sisihin ka niya. Bakit mo tinanggal sa akin yung karapatan ko sa tatay ko? Diba? Kakasisihin ka pa. And then second, the law provides that no person can change his or her name without judicial process. So generally, hindi natin pwedeng palitan yung pangalan natin or yung surname natin. Much more, yung palitan natin yung surname or pangalan ng anak natin. Oo. So, of course, there are instances where we are allowed to change our name or surname. Pero again, dadaan sa judicial process. So, hindi ganun kadaling magtanggal ng apelido ng tatay. So, pwede naman. Kung for example, nag-asawa ka na ng bago, and then yung bago mong asawa gusto i-adopt yung anak mo, pwede naman. Provided, of course, na yung inilet mo ng father yung kanyang karapatan. So, kailangan may approval muna ng Of course, may consent ng father bago matanggal yung surname niya dun sa kanya. Tapos, dun sa, kunwari, pag nag-asawa siya ng Then, pwede bago, i-adopt. dadaan din sa adoption process. Oo. Para So, maraming mapalitan. may mga proseso tayong dapat daanan. Hindi siya basta, ayoko na dyan, ayoko nang siya yung tatay ng anak ko, palitan ko na yung surname. Hindi siya ganun kadali. Kasi nga, the law prohibits us to change our name or our surname. Hindi siya, well, generally, no. The answer is no. You cannot change the surname of your child. Especially just because, hindi nagsusuporta yung tatay. Saka, mami, tip lang din, kung ayaw mo man ng support ng tatay, pwede naman niyang gawin yung ibibigay ng tatay, di ba, ilagay sa isang bank account yung Yes, bata. yeah, oo. Hindi mo na lang galawin. Tapos yung bata na lang yung maggalaw pagdating niya sa right age. Yes, so usually sa mga kliyente, yun yung lagi kong ina-advise. So, pag magkahiwalay yung parents, kasi protection din yun ng father. In fairness naman sa mga father natin, no? Protection din naman nila yun para naman hindi naman sabihin na hindi ako nagsusuporta. Proof mo na nagbibigay ka kasi open na bank account for your child, and then doon ka mag-deposit, and then keep mo yung mga deposit slip as your proof na ito, nagsusuporta ako. Kasi yung pera, madali yan, no? Abot mo lang dun sa asawa mo or dun sa anak mo, ito support ko, nabibigay ako, and then later on, sabihin ni mami, hindi ako nagbibigay ng hindi ka naman nagsusupport eh. Ano ngayon, ang proof mo na nagbigay ka ng pera. So, pinakamadaling, pinaka-safest is open na bank account, dun ihulog yung mga pera para dun sa bata, or at least, actually, yung support naman, hindi naman to para pera-pera eh. Pwede ka naman mag-support, giving kung anong kailangan mo. Item mismo. Kunwari, kung baby nga, bigay ka ng gatas, bigay ka ng pampers, pwede yun. Not necessarily pera. So, mahabang usapan siya, no? Kasi, pwedeng items, yung products, di ba? Pwedeng money. So, nakasulat siya sa So, settlement. kung mag-7 kayo, dapat naka-enumerate yun doon. Naka-indicate isa. Naka-indicate So, isa. mahaba-haba talagang pag-uusap yan. Sa mga mommies dyan na meron pa pong mga concerns about child support, pwede kayong mag-email sa akin sa moms@law@cessdeliran.com. And kung meron pa kayong ibang mga concerns, mga legal concerns, kahit hindi about child support, tulad ng sabi ni attorney kanina about policy, yung violence against women and children, so pwede natin pag-usapan yun dito sa series na to. So maraming salamat, Attorney Kingi. See you next time, guys. See you next time, mommies. Bye!